It's another day vlog! Hi, I'm Liciel. And ngayon, ang ating content ay gagawa tayo ng iba't ibang style ng snowflakes kung saan it's DIY garland na yung, kung napanood nyo yung redecorate and Christmas DIY garland making ko. Ayan, makikita nyo na yan, pinaggagawa ko yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. At kung ko sa inyo to para mas makatipid kayo and more productive in your part, and especially is para i-share nyo rin to para matuto rin sila in case na gusto nyo makatipid sa mga Christmas decorations nyo. And ang ating materials ay gunting, paper, any kind of paper. Wag lang yung masyadong mechanical paper ba yun. Basta magmatigas para sa folding hindi kayo mahihirapan. Any sizes, short or long. Tapos, gamit tayo ng pen, pencil, colored pen, anything. Basta makita natin ang outline. And, gagawa tayo ng at least 3 different styles na kung saan ang tuturo ko una sa inyo is yung called normal snowflakes na una kong ginawa nun, yung una kong natutunan. And, yung pangalawa is yung pointy. Ayan. Tapos, yung pangatlo is yung medyo flowery. Dito ko lalagay yan. Keep watching, guys. Turo ko na sa inyo. Ayan, kukuha tayo ng ating papel. Hanggang na kailan na tayong papel. So, ayan, ito yung yung practice ko na hindi ko magawa. So, ito, ito, it's a short band paper, and that one is if-fold natin siya into triangular side. Ayan. Para mas pumantay, need nyo ng dulo ng gunting. Ayan, para hindi kayo mahirapan is i-fold natin siya sa dulo ng handle ng gunting para secure yung pagka-fold niya sa gilid. After natin i-fold is, ayan, gupitin na natin yung excess sa ilalim. Ayan, nagupit na natin. And after nyan, it looks like a triangle na. And after nyan, i-fold natin siya sa gitna, na kung saan magsisilbing first folding natin after natin makagawa ng pinaka. And ayan. And after natin yan, balik tayo ulit sa una. Ayan. And this time is gagawa na tayo ng ganito. Okay lang kung hindi mapantay, basta mapantay niyo yung dulo yung ganito. Okay lang kahit hindi siya pantay sa ganun kalaki. Ayan, mas malaki ito, diba? Okay lang basta mapantay nyo yung tagilid niya. Na kung saan dun yung aayos yung pagkagupit natin after nito. So, yan. Next, kailangan na natin siyang i-outline na kung saan magsisilbing gugupitin natin mamaya. Ayan. Ngayon, gumagawa na ako ng outline. Okay lang din kung hindi pantay. Ayan, medyo mali-mali lang pero ganyan siya. Ayusin nyo na lang kung kayo yung gagawa if ever, and ganyan siya. So, after natin yan ma-outline or ma-drawingan, is gugupitin na natin. Ayan. Ayan. After natin siyang makat, ayan na siya, itsura niya. And ibubuklat na natin siya. Tada! Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Pero kung ididikit nyo siya, make sure na yung outline nyo is nakapangtalikod. Kumbaga ito yung pandidikit nyo. Ayan ang ating first typical snowflakes. Ang gagawin natin yung medyo flowery na pointed na snowflakes. And yung kaibahan lang niya is may pagkakaiba sa folding compared dun sa pinakamadali, which is yung una natin nagawa. Ayan. So,
Ayan, panoorin nyo lang para mas matuto kayo ng iba't ibang style ng ating design. So, ang ginagawa na po natin ngayon is yung pangalawa. Same procedure sa step 1. Fold into triangular. Then, step 2 is tatanggalin yung excess. And this time, ayan, nakagawa na tayo ng triangular shape. And, ano siya, times 2 na folding. So, ito yung una natin na fold. 1, 2. So, after natin ma-fold ng dalawang beses, ito na yung kaibahan niya sa una. After natin ma-fold, itong pointy sa taas, ilalagay lang natin siya dito. Ipapantay natin siya dun sa kabila. Same thing din dun, ipo-fold mo din to ng paano yung ilalim niya. Ayan. At ang kalalabasan niya is ganyan na. So, para sa outline, ayan. And ngayon, dadrawingan ko muna ng outline. Pero depende sa inyo kung gaano kalapad yung mga triangular shape. And ganito po siya. Ayan. And this time, gugupitin na natin. Medyo madali na siya kapag sa outline. Ayan na po siya after magupitan ng mga outline. And kapag binuklat po natin is tada! Ganyan na po siya. Ayan. Ito yung una nating nagawa. At pangalawa. So, this time, yung pangatlo na lang gagawin natin, which is yung marami siyang triangular side sa outline sa buong bond paper. Ayan. After that, same procedure lang siya din sa ginawa natin ng pangalawa. And magkakaiba lang talaga sila sa design. Style. Ayan. After natin yan na triangular is i-fold na natin siya ng dalawang beses. Same thing with the second snowflakes we made. For the outline, ayan, ilalagay ko dyan habang dinodrawing natin. Ayan po yung outline niya. Ayan. And after natin ma-outline is, igugupitin na natin. Yan. Ayan po siya after natin magupit ang outline. And ngayon, ipupuklat na po natin siya. Dun-dun-dun! Yes! Ayan po siya, guys. More more outline siya na na-drawingan natin, unlike sa pangalawa na iilan lang, 4 or 5. Ito parang inabot ata ng 6. Ayan.
Ilang tatlo na nagawa natin. Ito yung una na normal na snowflakes. And yung pangalawa. Ayan. And yung pangatlo. So, ayan. Kung nag-enjoy ka, smash like and hit the subscribe button sa mga hindi pa na-subscribe. So, thank you for watching. Like and subscribe, guys. Bye! Merry Christmas!